mangaral, ating beloved elder, Brother Jude Amaro. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Bless po sa ating prayer, Brother Jude Imperial. Tayo po'y manalangin mga minamahal. Upo na kinat mapagpalam namin sa langit, mahal na Jesus. Maraming salamat, mahal na Jesus, sa umaga ito. Maraming salamat, mahal na Jesus. Hallelujah. Sa kalayaan ay kay sama-sama pa namin pupurihin, pasalamatan sa lahat ng mga kamanghamanghang ginawa mo sa aming buhay. Mahal na Jesus, maraming salamat, mahal na Jesus. Hallelujah. Sa paglagis mo sa bawat yugto na ipanambahan, magmula po sa pag-iimsi, sa pag-awitan ng joyful at solemn songs, sa papahayag ng mga buhay, matotoo sa pinagpalang mga anak. At ganoon din po, maraming salamat, mahal na Jesus. Na hindi po ipinagkait na ipanamayo ng kamis banal na presensya sa mga awitin, yung mga beloved choirs, mahal na Panginoon. Ganoon din po, salamat, mahal na Jesus, sa mga anak mo, hallelujah, sa kanilang pagbibigay ng may katapatan sa iyo. Ito po'y susi ng pagpapala. Mahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Kami po'y humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkukulang, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon Jesus. Hugasan po, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo, hallelujah. Mahal na Panginoon Jesus, di ba na akong karapat dapat, ako'y basahan lamang, alikabok lamang sa iyo banal harapan. Hallelujah. Ngunit may rapat mo akong tumayo, hallelujah, pang magdala ng mensahe. Ikaw maglagay ng mga kataga, hallelujah, sa aking sipan. Hallelujah, ikaw maglagay sa bawat sambitin ng nabi. Ito'y maging pagpapala po sa aming lahat. At sa earned prayer po ng aming beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeida, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy ang lahat ng mga uri, mga hadlang gawa ng Diablo, demonyo ngatok sa pangalan ni Jesus. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Sa kahipahintulutan po na ating beloved ordained preacher, Kuya Buwinir, ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at pagpaparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. At ganoon din po, hallelujah, ako po'y napapugpot ng dubling pag-respeto sa ating beloved parents in the Lord. At atin din pong inaalala kanilang mga gininto ang aral at turo na iniwan po ng ating beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeida, Assistant Pastor Lina Kumon Almeida, at ganoon din po sa buong Almeida family, sa atin po mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin po mga beloved pastoral workers dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher Kuya Buwinir, sa kanila pong mahalak Ate Binesnier, at ganoon din po sa lahat ng ating mga live webcast viewers through Facebook and YouTube. Praise the Lord po, mga minamahal, saan man kayong dako naroon. At ganoon din po sa ating mga bisita, welcome po kayo sa panalagwain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. At sa inyo po, mga minamahal kapatiran, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Unang gawain, mga minamahal, sa taong 2026. Kaya yung iba sa atin medyo lubat pa dahil sa kanilang paghanda sa bagong taon. Ngunit dapat, hallelujah, binigyan natin ng halaga yung pagsalubong ng bagong taon. Dapat mas lalo nating binigyan ng malaking halaga ang paglilingkod natin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil kahit na ano pang gagawin nating sako-sako pang bilog na prutas na ihanda natin sa ating tahanan, kung walang magagawa yung prutas, mga minamahal, na mga kinokoleksyon na mga bilog na prutas, mga minamahal, ang nagbigay sa atin ng mga pagpapala na yan, walang iba kundi ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung prutas, mga minamahal, ang ating sinusunod para tayo pagpalain
bagkos ang ating paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, ito ang ating bigyan ng halaga, mga minamahal. Dahil habang may kalayaan pa tayo na atin siyang sama-samang purihin, pasalamatan, libre pa tayong magdaos ng banal na gawain dito sa kanyang banal na sambahan. Yan ay samantalahin natin, mga minamahal, dahil tinisting na tayo nung panahon ng COVID-19, nung pandemic, mga minamahal, na nariyan yung hirap tayong makalabas sa ating tahanan, ni mamili, binawal yung social gathering. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung ibang outreach ng gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry na hallelujah, binago yung schedule, mga minamahal. Hallelujah, ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus dito sa outreach na San Carlos City, Pangasinan. Hallelujah, sa tulong at habag na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ni minsan, ang overnight hindi nalipat ng araw, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At hallelujah, hinahanap ng ating pinakamahal na Panginoon Hesus yung mga matatapang at magigiting nating mga kapatiran na hallelujah, walang masakyan, naglalakad, ni kahit sa checkpoint, mga minamahal, nariyan, hallelujah, ipinaglaban nila na gumawa sila ng kaparaanan para makarating dito sa ating banal na gawain, dahil ang sabi nila, mas magandang magpuri dito, hallelujah, sama-sama sa ating pastoral house kaysa doon sa tahanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil hallelujah, pagkapag dito nagpupuri, hallelujah, sama-sama tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kapag iniintindi mo ang bawat liriko, mga minamahal, maya't maya, mga minamahal, tutulo ang iyong luha, patunay na ang presensya nating pinakamahal na Panginoon Hesus nadarama natin, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngunit ang nakakalungkot, mga minamahal, tumapang lang tayo nung panahon na yun. Ngunit nung lumuwag na naman ang panahon, kumpiyansa na tayo, mga minamahal. Hallelujah. Natakot na tayong pumunta dito sa ating pastoral na wala nang harang sa daan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Kaya ngayon, unang araw, unang overnight, hallelujah, sa taong 2026. Kaya inuulit ko na mas unahin natin ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Nakaraang taon, mga nagdaang taon, mga minamahal, nandyan yung grabing mga sakuna. Yung last na sakuna natin, yung bagyong Yuan, mga minamahal, na halos buong Pilipinas tinamaan ng bagyo na yon. At dito, mga minamahal, isa tayong tinamaan dito, mga minamahal. Ngunit hallelujah, na rin yung baha. Ngunit hallelujah, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Hesus, narito pa rin tayo sama-samang nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, dahil iniingatan niya tayo, mga minamahal. Hindi yung prutas nag-iingat sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. At ating pong pamagatan, mga minamahal, ang ating tema sa umagang ito ay pinagtagubilin ng dakilang Diyos ang kanyang pag-ibig. Pakibasa po sa unang teksto po dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 5, versikulo po 8. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 5, talatay 8, datapwat ipinagtatagubilin ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin, na nang tayo'y mga makasalanan pa, si Kristo ay namatay dahil sa atin. Amen. Amen. God bless po sa pagkabasa niya. God bless po, Bible reader. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Hallelujah. Na salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus na nariyan, mga minamahal, na
Hallelujah, gising kayo. Hallelujah, hindi nagsasawang pumalakpak sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dapat na po mga minamahal, dahil minsan hindi nagsasawa ating pinakamahal na Panginoon Jesus na gumawa ng kabutihan bawat isa sa atin. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ganon po kabuti ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Hallelujah. Sa sanlibutan ito, mga minamahal, pinagtagubilin niya ang kanyang pag-ibig, dakilang pag-ibig sa atin, mga minamahal. Nung tayo makasalanan pa, siya ay nagpakamatay doon sa krus ng Kalbaryo upang tubusin niya ang lahat ng ating mga kasalanan. At ganon po mga minamahal, ang kanyang tiniis doon. Hallelujah. Nariyan yung hinahampas siya, mga minamahal, ng tinig dinuduraan, pinagtatawanan, pinagwiwikaan ng hindi kaya-aya, mga minamahal. Hallelujah. At pinapainom pa ng suka, hallelujah, habang pasan-pasan niya yung napakabigat na krus, mga minamahal. Lagi nating iisipin, lagi niya isinasakripisyo ng ating dakilang Diyos ang kanyang sarili upang matubos ang ating mga kasalanan, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po. Pero ang malaking katanungan, mga minamahal, bakit nagawa pa natin na magreklamo? Nagreklamo tayo, mga minamahal. Hallelujah, dahil mayroon tayong mga kahilingan na hindi pa natin nakakamit, karamdaman nating hindi pa pinagaling. Hallelujah. Ngunit ang ibig sabihin kasi dyan, mga minamahal, kaya hindi pa kagad pinagkaloob yan sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil nakulangan pa siya kung paano mo siya purihin at pasasalamatan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi nating tandaan na wala tayong hiningi na hindi pa pinagkaloob sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus kapag tayo ay nagtapat, hallelujah, na maglingkod sa Kanya, mga minamahal, nagtapat sa pagbibigay, hallelujah, namuhay na may kabanalan, hallelujah. Grabe po ang iyong pagpupuri, mga minamahal. Hindi mo na hinihiling, ibinibigay na nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Yung ilan, nagawa pa siyang talikuran, mga minamahal, na alam naman niyang alam na natin, mga minamahal, na tayo pinagpala na nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lalo na, mga minamahal, kung nariyan, hallelujah, pagsubok, nariyan yung udyok ng dyablo, mga minamahal, udyok kang umalis ka na dyan sa gawain na yan, walang kwenta yan. May Miyerkules na, may Biyernes na, may Linggo pa, lalagpas na kayo dyan sa langit. Sobra ninyong hallelujah, pagdalo sa gawain na yan, bigay kayo ng bigay dyan, di naman kayo pinagpala. Ngunit doon sila nagkamali, mga minamahal, dahil hallelujah, ang dami na nating mga kapatiran, mismo bawat isa sa atin, hallelujah, may kanya-kanya tayong patutuo, mga minamahal, kung paano tayo, hallelujah, before po tayo masave sa ministeryong ito, may kanya-kanya tayong history sa ating buhay, hallelujah, karamdaman, walang kapayapaan sa puso't isipan, hallelujah, dati-rating walang-wala, mga minamahal. Ngunit kahit na ibili na lang natin ang pagkain, ihinulog pa natin, hallelujah, ibinigay pa natin, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Maraming nagpatotoo, hallelujah, na kami po ay nagtapat, kami pinagpala nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati kami ay naglalakad, ngunit ngayon sa kahabagan, sa tulong at habag nating pinakamahal na Panginoon Jesus, na rin yung grabing pag-uusig ng aming mga loved ones, mga kaibigan, hallelujah, mga kababaryo, hallelujah. Ngunit ngayon, pinagpala kami nating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, tulo yung bahay na aming tinitirahan. Wala kaming masakyan, naglalakad kami. Ngunit pinagpala kami na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Karamdaman namin, hallelujah, na riyan may taning na ang buhay. Ngunit wala kaming ibang ginawa, hallelujah, kundi ang magpuri, hallelujah, awitan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil sabi na ating mahal na pastor, hallelujah, sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po, mga minamahal. Kaya lagi nating isipin, mga minamahal, wag yung mga, hallelujah, wag yung mga trials, mga minamahal, ang lagi nating bulay-bulayin sa ating isip,
yung mga pagpapala na ating natamo. Hallelujah. Sapat na po yan mga minamahal, yung mga pagpapala na yan. Karamdaman natin, maaksidente na lang tayo, nariyan, hallelujah, ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Glory to God po, hallelujah. Napag-usapan lang namin kanina mga minamahal, yung ating beloved preacher, mga minamahal. Bumili siya ng brand yung motor para po doon sa kanilang farm. Dapat yun mga minamahal. Isipin niyo po, binili niya ng Lunes yata, kung di ako nagkamali. Nung Miyerkules, pinakabitan niya ng sidecar, itong garong mga minamahal. Sabi niya sa amin, habang nag-uusap kami kanina, na marami pang mga sasakyan, talagang pinalusot niya lahat bago siya liliko. Mag-U-turn para uuwi na sa kanilang bahay, mga minamahal. Ngunit, mayroon talagang itong Diablo. Grabe ka. Tuso talaga ang Diablo, mga minamahal. Isipin nyo, hallelujah. Mayroong nagbusina sa kanya nung unti-unti na siyang lumiko, hallelujah. At huminto siya. Paghinto niya, bigla na lang kumalabog, mga minamahal. Isipin nyo, bulagta siya. Yung brand niyang motor, mga minamahal, na yung telescopic na dalawa, ito po ay nabaluktot. Hindi po, hallelujah, ganong biro yan, mga minamahal, napakatibay po yan. Ngunit sabi niya, alam mo, pati yung tangke ng gasolina, inabot pa ito. Ngunit sabi namin, grabe, gakarton na lang ang distansya noon para tamaan yung hallelujah, tuhod, hallelujah, o binti. Ngunit gaano kabuti ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Iniingatan siya, mga minamahal, hallelujah. Napaluktot yung dalawang telescopic ng kanyang brand yung motor, mga minamahal, hallelujah. Yung nakabangga sa kanya. Grabe po ang hallelujah, lumipad po yung dito, backride doon, mga minamahal, at yung driver, hallelujah, tumutulo yung dugo sa ulo. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. At sabi niya, hallelujah, salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Grabe po, mag-ingat ating pinakamahal na Panginoon Jesus, dahil iniisip ko, hallelujah, kung nasintro sa pagkabangga yung kanyang kaliwang hita, mga minamahal, kaliwang tuhod, siguradong durog yun, mga minamahal. At ito po ay sisimintuhin. Sabi niya, magsilibrar sana ako bagong taon doon sa ospital. Ngunit sa kahabagan nating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Willistrada Almeida, nung sila ay nagpa-x-ray para sigurado, mga minamahal, na walang fracture. Clear, mga minamahal, hallelujah, yung kanyang ulo na nabagok sa kalsada dahil siya po ay hallelujah, nabulagta, hallelujah, sa kalsada. Clear po, mga minamahal, wala pong blood clot, mga minamahal, wala po siyang tama sa kanyang paa. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Dapat lang, hallelujah, sa kanilang pagsasakripisyo, kahit malayo yung kanilang trabaho, hallelujah, nandyan yung umuwi sila dito dahil sa kanilang mga tungkulin. At pagkatapos nating banal na gawain, babalik na naman sila, hallelujah, doon sa dako ng Batangas, mga minamahal. Kaya sa ating pagsakripisyo, mga minamahal, mayroon po itong pagpapala. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dahil kung wala tayo sa gawain ito, hallelujah, siguradong grabe po ang pinsala. Ngunit hallelujah, alam ng Diyos yung mga anak niya, hallelujah. Kaya protektado tayo, mga minamahal. Kaya sabi nating mahal na pastor, hallelujah, unahin ang banal na gawain, unahin ang pagsakripisyo, hallelujah. Tayo ay iingatan, hallelujah, anuman, hallelujah, ang mga sakuna, hallelujah, mga aksidente, tayo ay iniingatan ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kindly po, pag-ibasa po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, versikulo po ay 32 hanggang 37. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 6, ang talata po ay 32 hanggang 37. Ganito po nasabi, at kung kayo magsisiibig sa mga nagsisiibig sa inyo, anong pasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ang mga makasalanan man ay nagsisiibig sa mga nagsisiibig sa kanila.
At kung magsigawa kayo ng mabuti sa mga nagsisigawa sa inyo ng mabuti, anong pasalamat ang inyong kakamtin? Sapagkat ganito rin ang ginagawa ng mga makasalanan. At kung kayo magpapahiram doon sa mga inaasahan ninyong may tatanggapin, anong pasalamat ang inyong kakamtin? Ang mga makasalanan man ay nagpapahiram sa mga makasalanan upang muling magsitanggap ng gayon din. Dadapot, ibigin ninyo ang inyong mga kaaway at gawan ninyo sila ng mabuti at magpahiram kayo na kailanman ay huwag mawawala ng pag-asa at malaki ang sa inyo'y magiging ganti at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasan sapagkat siya'y magandang loob sa mga walang turing at sa masama. Magmaawain kayo gaya naman ng inyong ama na maawain. Huwag kayong magsihatol at hindi kayo hatulan, at huwag kayong magparusa at hindi kayo parusahan. Magpalaya kayo at kayo'y palalayain. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Ganon po mga minamahal. Hallelujah. Ang nais lamang na ating pinakamahal na Panginoon Jesus ay mag-unawaan po tayo mga minamahal. Alisin na natin yung mga matagal ng puot sa ating mga puso't isipan upang tayo'y karapat-dapat po sa kanyang banal na harapan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Hallelujah. Maglingkod po tayo ng tapat sa kanya. Sikapin po nating sundin ang kanyang mga utos, mga minamahal, at alisin na natin yung mga ego na yan dahil dyan sa mga pride na yan, mga minamahal, kapag yan ang ating pairanin, yan na unti-unti mga minamahal, maagaw na tayo sa ating kalaban, mga minamahal. Hallelujah, ayaw na natin dumalo, lalo na pag overnight, dahil masira yung ating beauty, baka tayo ay malusyang mga minamahal. Ngunit sabi nating beloved parents in the Lord, ang pagdalo ng overnight, katumbas po nito ay 3 days fasting. Grabe po ang kapangyarihan mga minamahal. Pagpalain tayo na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Pati ating loved ones mga minamahal. Hallelujah. Nadamay na rin mga minamahal na iniingatan na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Pati yung ating mga loved ones na nandoon sa ibang bansa. Hallelujah. Iingatan din sila na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ganon kabuti ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Walang ibang bilin ng ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, San Pastor Lina Kumon Almeida, mga minamahal, Mama Der, sikapin na sundin ang kanilang mga turo at aral at mamuhay ng may kabanalan, magbigay ng may katapatan, at higit sa lahat magpuri. Sikapin dumalo 3 times a week. Huwag magliban mga minamahal para hindi tayo silat ng diablo mga minamahal, dahil pag oras kasi na gawin na natin yung manyana habit mga minamahal, yung mamaya na, tsaka na, maraming nadidisgrasya dyan mga minamahal, yung kamamamaya mo, tsaka na, bukas na. Hindi yan mga minamahal ang gusto ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Laging paulit-ulit na hallelujah, bilin ng ating mga magulang sa mahal na Panginoon na magsikap ang bawat isa. Hallelujah. Kailangan kong mamuhay na may kabanalan. Hallelujah. Hindi lang tayo dito sa pastoral mga minamahal ng mamuhay na may kabanalan. Kailangan yung kasuotan natin may kabanalan maging sa labas. Hallelujah. Upang tayo'y may kabanalan sa ating pananamit mga minamahal sa labas. Hindi tayo parang mga aso na natatakot tayo mga minamahal. Baka mayroon kapatiran na makakita sa atin, makita yun, nakapantalon tayo, nakashirt pan tayo. Ganon ang ating pakiramdam. Ngunit kung hindi ka guilty mga minamahal, normal kang maglalakad-lakad dyan sa labas, normal kang, hallelujah, pumasok dyan sa mga mall, hallelujah, sa ating palengke, dahil may kabanalan ang iyong kasuotan mga minamahal. Kailangan hindi lang dito sa ating banal na gawain mga minamahal, dahil yan po, hallelujah, ay para din sa atin. Kung tinataguan mo yung mga kapatiran, mga pastoral worker, hindi pwedeng hindi ka makita sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Ang lahat po ay sumigaw ng praise the Lord. Glory to God. Kaya hindi po, pagibasa po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 16 at 17. Praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, talatay 16 hanggang 17, ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. At kung mga anak ay mga tagapagmana nga, mga tagapagmana sa Diyos at mga kasamang tagapagmana ni Kristo, kung gayon nga magipagtiis tayo sa Kanya upang tayo'y lumuwalhati namang kasama Niya. Amen. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved Bible reader. Kailangan lang mga minamahal ang pagtitiis natin upang makapaglingkod tayo ng tao sa puso sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lagi po nating bulay-bulayin mga minamahal ang mga kabutihang ginawa ng ating mahal na Panginoon Jesus bawat isa sa atin. Huwag natin mga minamahal isipin yung mga pagsubok na yan. Hallelujah. Dahil kung yan ang lagi nating iisipin yung pagsubok mga minamahal, yung hirap, talagang manlupaypay ka mga minamahal. Ngunit kapag ang iniisip mo ang kabutihang ginawa sa atin, bawat isa na ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung bago tayong na-save sa gawain ito, sa ministeryong ito mga minamahal, grabe tayo kamang-uusig. Lalo na yung abang lingkod, grabe ka mamang-uusig mga minamahal sa pagbibigay na may katapatan. Sabi ko, bakit ibigay ko? Ako naman ang nagsakripisyo nito. At ganoon din po, nariyan yung nagpa-pretend ka lang mga minamahal na physically present ka dumalo, ngunit mentally absent. Yan mga minamahal, wala talagang matatamong kabutihan yan mga minamahal. Hallelujah. Ang nararamdaman mo dito, gutom. Pag ganun ang iyong iniisip palagi at hallelujah, naiinip ka. Ngunit kapag ang pinairal mo mga minamahal, hallelujah, binubulay-bulay mo ang kabutihang ginawa sa atin, ating pinakamahal na Panginoon Jesus, nung panahon na tayo ay hallelujah, kinukutsa ng ating mga kaibigan, ng ating mga kapitbahay, ng ating mga kababaryo, hallelujah, dalo ka ng dalo dyan, nakaputi ka, wala ka naman pamasahe, wala ka naman pera, naglalakad ka papunta sa banal na gawain. Anong pagpapala doon? Ngunit hindi nila alam mga minamahal, hallelujah. Ayaw pumayag ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus na mayroon siyang anak na lalaitin mga minamahal. Lagi nating tandaan yan. Kapag, hallelujah, tapat ka sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hallelujah, kahit na sa piso-piso mga minamahal, sa maliit na halaga, marunong kang magtapat sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, walang imposible na hindi tayo pagpalain. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Dati-rati, hallelujah, harangan yung ating daanan dahil ayaw tayo padaanin mga minamahal. Ngunit sa kahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, sa bunga at panalangin na ating mahal na Pastor Will Estrada Almeida, yang hinaharangan na dadaanan natin, hallelujah, may plano ating pinakamahal na Panginoon Jesus, ipagkaloob niya pala sa iyo yan. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Sinasabi nilang walang pagpapala. Bakit? Year 2007, 2008 mga minamahal, na may taning na ang buhay. Supposed to be mamamatay na mga minamahal dahil sa kanser na karamdaman. Ngunit walang ibang ginawa ang ating kapatid. Pagdating niya dito, hallelujah, magpuri ng magpuri, hallelujah, hindi matulog, hindi makipagkwentuhan sa katabi, sa kaliwa, sa kanan, wala siyang ibang ginawa kundi nagtaas ng kanyang kamay. Pinupuri ang ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi niya alam ang leriko. Tumingin ka, hallelujah, dito sa monitor mga minamahal, upang matutunan mong magpuri, hallelujah, makapag-awit ka, hindi yung nakatayo ka dyan na para ka lang haligi mga minamahal, hallelujah, mayroong kumpleto tayo ng mga paa, kumpleto tayo ng mga kamay, yung ating paningin, binigay yan sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus.
Gamitin natin yan, ipalakpak natin yan sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah, sa iyong pagpalakpak, hallelujah, sa iyong pagbibigay ng may katapatan, sa pamumuhay na may kabanalan, sa 100% pagpupuri mo sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Grabe ang pagpapala dyan, mga minamahal, na ibalik sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sa pagpupuri mo, yung karamdaman mo, hallelujah, mamamatay ka na lang hanggang ngayon, hallelujah, buhay na buhay ka pa. Salamat sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Yan ang bulay-bulay natin, mga minamahal, lalo na itong unang araw ng ating hallelujah, pagdaos ng banal na gawain sa taong ito, mga minamahal. Hallelujah. Huwag natin ugalain yung hallelujah, tsaka na lang, hindi ka magpupuri, matulog ka. Huwag, mga minamahal, sayang. Sabi nga nating beloved ordained preacher, hallelujah, narito na lang din naman tayo, o naligo ka naman lang, hallelujah, kailangan, hallelujah, lubos-lubusin mo na, magbuhos ka, hallelujah, magsabon ka, mag-shampoo ka, para, hallelujah, malinis talaga at magbihis ka ng damit. Hindi kailangan dito, mga minamahal, tulad dati, hallelujah, gaya niyo abang lingkod, magsimba na ako doon sa nabuhalang reliyon pag may bago akong damit, mga minamahal. Ngunit dito, hallelujah, hindi kailangan dito, hallelujah, na bago ang iyong damit, luma man ang iyong damit, hallelujah, ang importante, malinis yan, pinalansa mo yan, isuot mo yan, hallelujah. Dahil pagdating mo dito, hallelujah, itaas mo ang iyong kamay, hallelujah, purihin mo ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Siya ay nagagalak sa atin, mga minamahal, hindi tinitingnan sa ating kasuotan. Ang mahalaga ay nakaputi tayo. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God. Kaya po, pakibasa po sa Hebreo Kapitulo 10, versikulo 23 hanggang 26. At maghanda po ang ating beloved instrumentalist. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Hebreo, Kapitulo 10, ang talata po ay 23 hanggang 26. Ganito po sasabi. Amen. Na ating ingatan matibay ang pagkakilala ng ating pag-asa upang huwag magalinlangan, sapagkat tapat ang nangako. At tayo mangagtinginan upang tayo mangugudyok sa pag-iibigan at mabubuting gawa, na huwag nating pabayaan ng ating pagkakatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mag-aralan sa isa't isa, lalo na kung inyong namamalas na malapit na ang araw. Sapagkat kung ating sinasadya ang pagkakasala pagkatapos na ating matanggap ang pagkakilala sa katotohanan, ay wala nang haing natitira patungkol sa mga kasalanan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ang lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Glory to God po, mga minamahal. Wala pong ibang paulit-ulit na pinapaabot na mensahe ang ating dakilang Diyos, bawat isa sa atin, sa bawat gawain, mga minamahal. Hallelujah. Na kailangan mag-unawaan tayo, magmahalan, at higit sa lahat, magpanalinginan, mga minamahal. Yung mga kapatid natin, hallelujah, na matagal na po nating hindi nakasama, mga minamahal. Hallelujah, kung makita natin sila o kaya natin silang bisitahin sa kanilang bahay, ipaluap natin sila, mga minamahal. Sabihin natin, alalahanin mo, sister, kung ano ang kabutihang ginawa sa iyo nating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dati-rati, nakaratay ka na sa banig ng karamdaman. Ngunit ngayon pinagaling ka na ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. Grabe po, hallelujah. At ganoon din po, mga minamahal, kailangan magpanalanginan, mga minamahal, ang bawat isa. Hallelujah. Dahil wala pong perpekto, mga minamahal. Hallelujah. Maliban sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At kailangan ibigay ang tao sa pusong pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Dahil sa pagpupuri, mayroong kapangyarihan. Palakpakan po natin ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil ang pinupuri po natin dito, mga minamahal, walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi tao, mga minamahal, ang pinupuri natin. Hindi tayo magsakripisyong pumarito sa gawain, mga minamahal. Hallelujah, mas masarap matulog. Ngunit nakaka-bless, mga minamahal, na pakinggan yung iba nating mga, hallelujah, kapatiran na mayroon silang trabaho. Hallelujah, tatrabaho sila sa school, mga minamahal. At pag mayroong mga special event, hallelujah, isinasama sila, hallelujah, sa kanilang supervisor o principal, mga minamahal, para sa outing.
hallelujah, out of town. Ngunit ang nakaka-bless mga minamahal, hindi ako sumama sa outing na yan. Dahil baka pag sumama ako, hallelujah, araw ng gawain, baka babalik bigla ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus, maiwanan ako. Mas gustuhin ko na ang dumalo sa ating banal na gawain kaysa pumunta ako sa outing. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Masarap po pakinggan yung mga prinsipyo na yan, mga minamahal, na inuna, hallelujah, binigyang halaga ang ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Palakpakan po natin ating pinakamahal Panginoon Hesus, hallelujah. Grabe po, hallelujah, sa bawat mensahe, sa bawat tumatayo dito sa pulpito, mga minamahal, hallelujah, laging ini-encourage ang bawat isa sa atin, hallelujah, na kailangan magpakainit, hallelujah, ang bawat isa maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Huwag tayong mainip yung sabing akala man namin babalik na ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ngayon, kung biglang darating ang ating balik ating pinakamahal na Panginoon Hesus, handa ka na ba mga minamahal? Hallelujah, kung siya ay babalik. Kaya binigyan pa tayo ng hallelujah, extension, hallelujah, upang magpakainit pa tayo, hallelujah, sa pagpupuri, hallelujah, sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Dahil kung tayo ay wala na mga minamahal, na doon na tayo sa langit, wala tayong ibang gagawin doon, kundi magpuri ng magpuri. Kaya dito pa lang sa lupa, kailangan, hallelujah, sikapin ang bawat isa na magpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ipalakpak natin ang ating mga kamay, hallelujah. Lumundag tayo, lumukso tayo. Huwag kang mahiya kung tumulo ang iyong luha. Magpasalamat ka kung tumulo ang iyong luha kapag nagpupuri tayo dito. Dahil yan, hallelujah, ay yan ang silyo, mga minamahal, na hallelujah, nadarama mo ang kanyang matamis at banal na presensya. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sikapin po natin, mga minamahal, hallelujah. Huwag tayong mag-alinlangan. Ilang taon na tayong, hallelujah, na safe dito sa ministeryong ito. Bakit nariyan pa rin yung pag-aalinlangan natin, mga minamahal, hallelujah. Kapag naramdaman mo yung pag-alinlangan mo yan, mga minamahal, hallelujah, kailangan sikapin mo na, hallelujah, hallelujah, magpuri ka sa iyong tahanan, hallelujah. Ganon din po, hallelujah, sikapin dumalo sa banal na gawain at pagdating dito, hallelujah, ibigay, hallelujah, ang pag-focus mo, mga minamahal, hallelujah, sa pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hindi yung ano-ano yung ating ginagawa, hallelujah, dahil tayo ay pumarito nagsakripisyo, hallelujah, upang magsamba. Hindi tao ang ating sinasamba dito, mga minamahal. Walang iba kundi ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya nararapat lang, mga minamahal, na bigyan natin siya, hallelujah, ng pagpupuri, hallelujah. Ipalakpak natin, hallelujah, ipakita natin yung kasiglahan natin, mga minamahal. Dahil kung sa unang araw pa lang, mga minamahal, ng hallelujah, daos ng banal na gawain, pananambahan natin, ay nakasimangot ka na, mga minamahal. Isang taon yan, mga minamahal, nakasimangot tayo palagi. Hallelujah, kaya huwag naman kailangan, hallelujah, ipakita natin yung nagpupuri tayong masaya, nagpapasalamat, hallelujah, sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak, hallelujah, huwag manghihinawang sumigaw ng praise the Lord, hallelujah, upang malulugod sa atin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. At kailangan, mga minamahal, hallelujah, kapag nandito tayo, ibigay, hallelujah, ang 100% pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At huwag yung magkunwari tayo na physically present, ngunit mentally absent tayo, mga minamahal. At ulitin ko, lagi nating bulay-bulayin, hallelujah, ang kabutihang ginawa, hallelujah, ng Diyos. Bawat isa sa atin, mga minamahal, hallelujah. Huwag nating tingnan, huwag tayong mamili, mga minamahal, kung sino man yung magpapaawit, hallelujah, sino man yung mga tumatayo dito, mga minamahal. Dahil sa totoo lang po, hindi po kami nagmamayabang dito, mga minamahal. Ang lagi naming pinapanalangin, sabi ng ating beloved Ted, hallelujah, kailangan bawat isang tumatayo, hallelujah, sa banal na pulpito, hallelujah, sa mga assist, hallelujah, kailangan, hallelujah, hindi kayo ang nakikita dyan.
bagkus ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah, ang nakikita, mga minamahal, hallelujah. Kaya kailangan, mga minamahal, hallelujah, ibigay natin, hallelujah, ang respeto na 100% sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hallelujah. Kailangan natin, kung mayroon na tayong agam-agam sa ating mga isip, lumapit tayo, hallelujah, magpa-counsel, mga minamahal, sa ating beloved ordained preacher. Handa naman tayo nilang harapin, hallelujah, payuhan, at ganoon din po sa beloved sister, sa ating beloved Ate Vines, mga minamahal, para yung mga agam-agam na yan, hallelujah, maliwanagan po tayo, mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Sabi nga dito, mga minamahal, sa Mateo 24:13, ang magtiis hanggang wakas, siya lamang ang maliligtas. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Hallelujah. At hanggang dito na lamang po, mga minamahal, ang lahat ng kapurihan, kaluwalhatian, kadakilan at pasasalamat ay para lamang sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. At atin na pong binibigay sa ating beloved Elder Alvin Reyes ang hallelujah, panguna po sa altar call. Praise the Lord po. Salamat po, Ama, sa bawat araw na nagdaan. Kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Dumating man ang unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating man ang dilim, mga pagsubok mo'y nasa akin. Pangako mo'y lagi akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo, at iyong alalayan ang bawat hakbang ko. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y laging akong iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi
ako'y umibig sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Walang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig kay Kristo. Sino makapaghihiwalay sa atin, mga minamahal? Walang makapaghihiwalay. Ang kahirapan, ang kayamanan, mga minamahal, lalong-lalo na ay pinili ng mahal na Panginoon. Pinili upang maglingkod sa Kanya. Pinili upang magtamo ng pagpapala, hindi mapahamak, mga minamahal. Tayong lahat, mga minamahal, ay lubos na pinagpala ng mahal na Panginoon. Espesyal sa Kanyang paningin, mga minamahal. Espesyal tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Hindi kailanman mababago ang bagay nito, mga minamahal. Maglaho man, mga minamahal, ang lahat ng bagay sa mundo, espesyal tayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Kahit sa ating mga minamahal, hallelujah, mga minamahal, mga beloved viewers, na nasa kanilang mga tahanan sa mga oras na ito, espesyal kayo sa harapan ng mahal na Panginoon. Ibinigay ang kanyang buhay sapagkat mahal tayo ng mahal na Panginoon. Tanggapin natin ang ating dakilang Diyos. Ang Diyos na napakabuti, ang Diyos na mapagbiyaya, ang Diyos na mapagbigay. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat pagmana ng buhay na walang hanggan. Kailangan natin ng tagapagligtas, mga minamahal. Gusto natin ang pagpapala, buong taon, masagana, malakas ang pangangatawan, kaligtasan maging ating mga mahal sa buhay. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan, kailangan natin si Kristo. Tanggapin natin bilang ating sarili tagapagligtas, Diyos at Hari ng ating buhay. Hindi natin kailangan maghanda ng kung ano-ano, mga minamahal, upang magsagana ang buong taon. Kundi ang kailangan natin maglingkod sa Diyos ng may katapatan hanggang sa Kanyang muling pagbabalik. Pangako ng mahal na Panginoon, pagpapalain tayo, physically, materially, higit sa lahat, spiritual bless. May 4 na reglamento ng kaligtasan. Una po ay pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamahal na Panginoon. Siya'y Diyos. Lumikha ng langit at lupa na may lalang sa atin. Siya'y nagkatawang tao. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao. Dumanas ng sakit, ng hirap. Nagpapako sa krus, ibinigay ang kanyang buhay. Upang ikaw, ako, tayong lahat ay mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan. Magmulan tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan na ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Walang ibinigay na pangalan sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng lahat, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Hindi sa pangalan ni Maria, ni Pedro o kung sino pa man, kundi sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo. Bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Hesus Kristo sa ikakapagpatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin ang kaloob
ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, mga minamahal. Libre, walang bayad. Kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Lahat tayo nilikha ng mahal na Pinoon, subalit hindi lahat binigyan ng karapatan, kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya. Ika-4 po yung bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating pinakamamalaping Isus na pong magsasagawa sa bagay na ito. Kung tayo po ay maglilingkod ng may katapatan hanggang sa Kanya muling pagbabalik, mararanasan natin, mga minamahal, ang naranasan natin, mga minamahal, mga awit, lahat ng apuspos ng Santong Espiritu, habang sila umaawit, mga papuring awitin, ang iba'y nanginig na parang kinuryente ng bultahe, libu-libong bultahe. Ang iba'y umiiyak, hindi sa kalungkutan, kundi sa kagalakan. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Mangyayari din po sa atin ang bagay na ito kung maglilingkod tayo ng tapat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. At bilang pagsuko sa ating pinakamamahal na Panginoon, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin, sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan, magmula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, Amen and Amen. Kami na pong mananalangin, o dakil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo, through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist, Pastor Waldo Estrada Almeida, marami pong salamat, Malapinoon, sa mga kaluluwa na pinahintulutan mo. Binigyan mo ng pagkakataon, Malapinoon, makalapit sa iyo. Narito po sila, kahabagan mo po sila, Malapinoon. Ingatan mo po sila. Iligtas mo po sila. Sampunan ka lang mahal sa buhay. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sa muling pagbabalik. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Sama-tama po tayong manalangin, mga pinamahal. Hallelujah. O dahil mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Penso Kristo. Sa unang dalangin po, to the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. Kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya ng sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Sa aming nagawang kalikuan, Malapinoon, kahabagan mo po kami. Kami iyong patawarin, hugas at linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Mahabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Kami iyong patuloy na panghawakan, Malapinoon. Sa buong 2026, Malapinoon. Hallelujah. Patuloy kaming ingatan, sampu ng aming mga mahal sa buhay. Dagdagan mo aming pananampalataya, dagdagan mo aming pagtitiis, palakarin mo kami ayon sa iyong banal na kalooban. Tulungan mo kami makasunod sa iyong banal na kalooban, makasunod, Malapinoon, sa iyong banal na kalooban, sa ganang amin, hindi po namin kaya. Patuloy kami ingatan sa lahat ng gawa ng kaaway, Malapinoon. I-provide mo po lahat ng aming pangailangan. Through the earth prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Waldo Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and Amen. Praise the Lord. Ating ipatong po, mga minamahal, ang ating mga ang kanang kamay sa ulo at kaliwang kamay sa katawan sa may parte ng karamdaman. Banggitin po natin isa-isa. Lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, cancer, leukemia, diabetes, arthritis, mga panlalamig, panlulupaypay, paghihina, pag-aalinlangan, demonyo ng kahirapan, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Be healed right now. Be healed right now.
In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Lord Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Atin po munang ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! 3 times jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Hallelujah, praise the Lord! Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah. Atin na pong ibinibigay, mga minamahal, ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement.